to Hilot Maria YouTube channel. Ako po ang inyong talented lola, licensed massage therapy na si Lola Maria. Dito, ituturo ko sa inyo ang lahat na dapat ninyong malaman tungkol sa masahe, hilot, therapy techniques, at marami pang iba. Pati na rin paano gumawa ng massage oil langis na panghilot. Paano mag-set ng massage room o maliit na spa tulad nito. Ayan. Ano-ano ang mga kasangkapan o equipment o mga simpleng gamit sa bahay ang pwedeng gamitin na panghihilot. Abangan po ninyo ang mga susunod na mga videos. Please like, share, and subscribe. Salamat po sa Diyos!